It's DJ. Kaya bagay natin ating reigning queen na si Brenda Bell! Hi, Brenda! Uy, What's up, pare? Naalala ko tuloy si Ernie. Si Ernie Hello, kasi pare. yung pangalan doon ni Ernie. Alex Medina. Ernie. Oh. Maganda ako din kasi Bird. Oo, pero ano, congratulations sa'yo ha. Pangalawang... corona na niya. Thank you. Baka makahawak ka, makarasanay na sanay ka. Oh. Nasa karakter lang ako dahil Oh. ganun ako kalambing kay Ernie. Saglit lang kasi yung character mo sa ipaglaban, nagmahal ka ng isang bading. Na-meet ko si Ernie na isang transgender. Transgender. Hindi naman ako transgender eh. Soon. Oh. Transformer. Pero ito, minahal mo talaga ito, pero parang pinirahan mo lang daw eh. Minahal ko siya pero syempre parang dumating sa point na parang wala kasi akong pera, humihingi na, natutong humingi. Eh, dahil nga doon natin malalaman kung ang pagmamahal ba ay bulag talaga. Dahil correct, James. Maraming ganyan, dahil Oo. kulang sa pagmamahal, bigay na bigay kahit wala nang maibigay. Ikaw ba ay ganun din? Oo, Brenda. Nangyari ba sa iyo? Ako hindi ko masasabing bulag ako sa pagmamahal kaya ako ginagawa yun. Ano Kasi kaya naman ako nabibigay kasi yun lang talaga ang kapalit ng pagmamahal ng isang bakla sa lalaki. Uy, totoo ba Talaga? Sad to say, Curious kami. Paano ba nanghihingi yung mga lalaki sa inyong mga simple, momshi? yung iba hindi naman sila nangihingi, nagpaparinig lang. Paano? Naku. Paano? Uy! Babe, ang ganda ng sapatos na binili ni ko. Ganun lang. Tapos Meron sa online. Alam mo na yun, dapat makaramdam ka na. Kasi iba yung topic, parang ako naman isip-isip, gusto mo lang din magkaroon eh. Buwang ka. Eh, paano naman kung wala ka naman, hindi pasok sa budget to, humihiling? Pinagbibigyan mo pa rin ba? Pinagbibigay ko, gumagawa ko ng paraan. Talaga. O yan yung mga sabi ko. Sinasanla ko yung kidney ko. Minsan yung nanay ko nga sinanla ko eh. Ano na pinaka... Grabe. Ano, natubos mo naman ba? Natubos mo na. Hindi ko pa natubos kasi si Nico hindi pa nagbayad nung. Oy! Ikaw pala. Okay lang. Malamig naman sa sanlaan eh. Pero ano yung pinakabongga mong naibigay na? Oo, Oh, pinakamahal. So everything. Ay, sa ngayon, cash lang, cash. Cash! 5,000! 5,000 Hindi kasi, pumunta kasi siya ng bahay nun eh. Tutulan, sinabi ko talaga. Sige. Ay, kung nanonood ka man, iyok mo na yan. Ano eh? Malalaman talaga niya. Hindi, joke lang talaga yung pamidyan kaya ako. Pero ikaw ba, Kuya Ay, sige, dito. Paano, gusto ko lang malaman, paano siya nang hingi ng 5,000 sa'yo? Actually, hindi nga siya nangingi eh. Ano lang? Wala, kinuha na lang niya. Uy, hindi ako lagi ako nagpapaalam kay Ernie pag iingi. Oh, Hindi, ano yun, binigyan ko lang. Ano na ba yung mga nahingi mo dun sa kay Ernie sa storya? na Kasi doon, napagtatag syempre mo? kapag binata, normal yung may motor. Yung pinatilyo. True to Ay, di life, ba ah. totoo naman yun? Pero yung akin ako bumili noon. Oo, kung time na yun, parang humingi ako sa kanya ng panghulog ng motor. Eto, kawawa naman si Ernie, breadwinner ng pamilya. So parang hirap din maglabas. Ikaw din, sabi mo, pag hindi pasok sa budget mo, napipilitan ka, di ba? Gano'n naman talaga. Pero ako naman, hindi ko naman tinutodo. Kung bawa, kailangan niya ng 2,000, bigyan ko lang siya ng 500. O bahala ka na maghanap ng paraan dyan, basta binigyan kita ng 500, di ba? O kaya maghanap ng 1,500. Ang ginawa niya, naghanap din ng mga tatlong bakla, tag-500. Kakapat kaming bakla, tag-500. Tagumpay ang plano niya. Mautak! Nakakaloka. Oh, pero pag gano'n, ano nararamdaman mo kung halimbawa totoo na nanghihingi siya sa ibang beshi? Ano, masaktan ka pero kailangan mo tanggapin kasi Oh. magbabalik! Sorry! Pero alam niyo guys, parang nasaktan ako sa sinabi niya na parang ganun talaga eh. Kapag nagmahal kami, kailangan namin magbigay ng Oo. Parang hindi dapat ganun. Oo. Hindi dapat ganun sa inyo, babae at lalaki. Pero sa amin, given na talaga yun na pag nagmahal ka ng isang lalaki, para hindi siya mawala, magbibigay ka talaga. Oo, kasi lagi nila rason, pwede ako maghanap ng ibang bakla o pwede ako Ay, mababae. ang pangit Kung naman. ayaw mo magbigay, ganun. Hindi man nila verbally sasabihin, pero mararamdaman mo na lang bigla. Pero ikaw ba naka-meet ka na ng isang lalaki na nagmahal, minamahal ka kahit walang kapalit? Siguro, kasi katabi ko na ngayon. Ay, kabahan ka pag tumumal ang trabaho, hindi ako. Kaya nga sabi nila, walang baklang pangit sa lalaking gipit.
Pero Nico, ikaw dun sa story naman yung paglaban mo, talaga bang na-inlove ba yung character mo dun sa character ni Ernie? Oo, dahil si Ernie, nung na-meet niya tong si Marco yung pangalan ko dito, nung na-meet niya si Ernie, hindi naman niya talaga plano na hututan to. Talagang napamahal. Kaso nung time na parang nakukuha ng room request, ayan. So, doon na makikita ko. Tinago ko sa pangalang Ernie, pwede namang Nico. Oo nga. Marco, pangalan ko dito, Marco. Napamahal ka doon o nagmahal yung gastos? Hindi, mahal talaga. Tapos nag-resibo na siya. Actually, sa ipaglaban mo, bago mag-umpisa yung paglaban mo, sabihin na parang papalitan yung mga pangalan po. Oo, parang... Hindi ako pumayag, si Nico si Gala na hindi lang kayo Sa kanya iba. Kaya naman kita natin. Ano nga ba? Tutuloy ka lang sa'yo Hindi, eh. hindi tutuloy. Pero syempre sabi mo nga, maraming makaka-relate po sa istorya na ito. At sana, yung mga lalaki po dyan, wag naman sana nating gamitin yung mga LGBTQ ko. Wag mong ano yung mga lalaki kasi wala napapato na lalaki sa amin pag pinigilan na yung sarili nila. Pero remember, hindi lang bakla ang nagaganyan, kahit totoong babae nagaganyan din. Oo, mas masakit sa inyo kasi babae kayo nagbibigay kayo. Totoo yan. Hindi nga bigay. Hoy, lalaki din naman ah. Talaga? Ay, oo, totoo. Hindi nga bigay, bayad utang. Ikaw, hindi ka ba gumagastos? Okay kami. Pero ikaw ba, Brenda, single ka ngayon? Meron akong jowa, 6 months na kami. Hoy! Paendo na, paendo. Alam niya, buwang. Siyempre. Panalo ako sa Curie, kailangan talaga niya malaman. 6 months, so for 6 months, magkano nang nagastos mo? Na yun pala yung 5,000. Ngayon, at Oo, least pagbibigay pa ako ng 1,000 kasi nga, 6 months, 1,000. 1,000 naman. Ay, matagal na rin ah. Pwede na. Pwede Pero na. may tanong ko sa'yo, Brenda. Ano yung pinaka-sweet na effort na ginawa na sa'yo ng iyong partner? Jowa. O ng jowa mo? Nagpe-perform ako sa isang comment. Nasa Malaysia kasi siya noong time na yun. Oo. Nag-meet na kami sa Facebook, tapos chat-chat, tapos mga performance namin yun, Mansari, tapos nagpe-perform ako sa stage. May dumating na teddy bear na malaki, flowers, cake. Ganon. Tapos, ayun, sila nagdala nun ng kaibigan ko, performer. Tapos, ayun, tapos nag-text siya, natanggap mo ba, be? Oo, 2,000 yung ginamit ko. Pinagbayan! Reimbursement. Oo. Pero Nico, bitahan mo na yung mga kapamilya natin sa ipaglaban. Ayan po muli guys, ngayong darating na Sabado po ang ipaglaban mo, I am Umasa. Tama, Umasa. Kasama ko dyan si Alex Medina po at directed by Chinky Laksamana. At syempre kasama din po natin dyan ang ating Miss Chiki Laksamana. Opo, na ano po ako, nabasa ko lang po, blurred po ako. At syempre po, nandiyan din po si Segovia. Ating Miss Juliana Segovia. Lutang kabig na katagin si Brenda minsan. Overwhelmed po kasi ako. Opo, sila Miss Kakay po nandyan. Din po si Miss Maika Rivera nandyan din po. Ito ba yung pinakamatindi mong break? Turning point talaga ito na ano po. Salamat po, Showtime. Opo. Paglaban mo sa Showtime. Dahil sa Showtime, kaya tayo kinukuha ng mga ibang show. Yes. Oo. Thank you po. Sa Sabado po. Of course, Brenda, Mitch, Tapos, thank you so much. hindi pa ako tapos mag-vlog. Oh, sige, go. Joke. Mabilis lang, mabilis. Charot lang. September 9 po, nasa Surigao po ako. Yes. At asintado po, Monday to Friday after showtime. And Pet Baloo showing na po ngayon. Ano po kayo? Yes. The Hopeful Romantic po, September 12, showing na po under, Music video. under Regal. Music video ba ng Miss Joby? Malapit na. Ay, may movie kami ni ano, hashtag. Ay, ni John Jenny, hashtag Wilbur. Pero ito, tumutok muna tayo sa live dahil maglalaban ang ating defending champion at ang ating daily winner. Kaya naman kami magbabalik bukas dito lang sa Showtime!